Ito po, nagbibidyohan na po. Ayun na po. Ayan, binibidyohan. Ayan, ayan. Dumating niya. Si Tess. Si Tess. Biglang dumating si Kevin. May kinuha si Kevin ang bag ni Kevin. Biglang lumipas kay Tess. Ayan, ayan, ayan. Oh, ang dami camera. Ayan, ang dami camera po mga kaibigan. Huling-huli po sa spy camera ng spy camera. Nagbibidyohan na po. Ayan. Eh, isa ba to? Wapeta. Wapeta. Ayan po si Jerome. Ayan po si Jerome. Kita. Biglang dumating kay Earl. Si Earl. Si Earl. Si Earl. Nagigitara. Puro D. Puro D. Puro D. Nakita po si Earl. With the pearl. Bigla na kay Jess. Oh. Peta. Peta kamot ng ala. Bigla. Peta. Peta. Anying. Peta. Kit ka, kapit si Tanye. Hop. Peta. Pakit. Hindi halata. Peta. Sete, Mandong. Dong. What's up, Pete Dong? Peta. I'm running home. We have 41 seconds left. 35 seconds left. Peta.